Welcome po muli sa Reyes at Farm. Yan so sa video po na ito ay pag-uusapan po natin ang paglalagay ng mga hollow blocks bilang plant boxes ng ating mga dragon fruit. Ayan So dito po kasi sa farm namin ang nag, nag gumagamit po kami talaga ng mga plant boxes pero ang plant boxes po na ginagamit po namin ay eh, kawayan. And so tulad po ng mga ganito. Yan po. Yan. So, nakakawayan po sila. Nasa 6 inches yan usually. Pero ito po, nagkaroon po kami ng problema. Kasi madali pong masira. So, 1 year lang. Or wala pang 1 year po. inasisira eh nasisira po yung ating mga plant boxes. Lalo ko po, po yung month of July nga. Kasi ngayon po nga araw, eh, August po ngayon. Nung month of July po, eh, Hindi po kami nakapag-maintain nung month of July. So, napabaya naman ang daming damo. Ganun. So, ang nangyari, itong mga plant boxes, ang daling nasira. So, nung tinanggal yung mga damo, naging ganyan na po. Ayan. So, yung iba, halos sura na. Tinanggal-tanggal na natin. Kasi sirang-sira na talaga. Ang nakita po namin remedyo, eh, maglagay po ng hollow blocks. Ayan. So, ganito po. Ayan. So, ito po yung D4 na hollow block. So yan, so tatlo-tatlo. So sa amin kasi may mga net may net po kaming ginagamit kasi may mga manok po sa lugar namin, daming sumisira ng mga ugat. Ayun, so medyo may klinga lang yung net. Sana mas maluwang. Kaso na yan na po yung puto kasi ng mga nets, kaya ganyan lang po. mas maganda sana kung ang net na nilagay namin yung yung yung, yung sa bakod mismo ng tanim. Kumbaga nakapalibot dito para hindi na makapasok yung net, yung mga manok kaso ang nakuha kasi namin net dati yung mga maliliit po yung butas yun po yung pinadala ng, ng buyers akala po namin mataas eh hindi naman pala so mababa siya pag nilagay dito sa labas kaya sa mga plant boxes na po namin nilalagay ayan at kung mapapansin nyo po no maganda pala talaga kapag mga hollow block ang gagamitin so yan mas matagal na mag may maintain na so hindi, hindi ka napalit ng palit ng kawayan yung mga plant boxes po na kawayan parang ganito po no So yun, pag nag-uubusan po ng kawain, although marami po kawain sa lugar namin, pero mahirap din gumawa ng mga plant boxes. So, kung palaging magpapalit, so magastos din. Tsaka matrabaho. Ayan, so nakita namin solusyon is, ito na nga po. Ayan, so ito si Uncle Eddie. Siya pong ating kasama dito sa farm na gumagawa. Ayan, so, li lilinisin. Ito yung mga nasirang mga kawain, no? Ilalagay tatlo-tatlo. Ayan, so medyo magastos din. Pero ganun talaga. So, ito po, no? Every, every December po, lalo sa mga baguhan sa Dragon Farming, no? Magdadagdag po tayo ng mga organic materials. So, sa mga gaya po namin na organic farmer, Every December po, so off-season po yun, no? magsisimula yung off-season natin, November, December. Pupunuin po ulit natin ito ng mga organic material. So, paghahalu-haluhin po natin yung cow manure, goat manure, sodas, mga uling, mga basurang sinunog mga dried leaves, etc. Lahat ng organic materials, eh, pagsasama-samahin natin at pupunuin ulit natin itong mga plant boxes natin. Ayan po. So medyo matagal-tagal pa na trabaho to. Sa ngayon, nasa 200 pa lang ang class ang nakuha kong hollow blocks. So dito sa farm kasi namin, nasa 102 na post eh. So kakailanganin ko ng mga nasa 1,200 plus ng mga hollow blocks. So medyo magastos din. Pero kailangan. Ayan. So yun lamang po. Ano? Yun po yung update natin sa farm namin. And pag medyo na gawa na ito lahat, eh, gawa po kami ng update. So yun na po. Ano? So sa lahat po ng mga hindi mo nagsubscribe sa YouTube channel namin at gustong matuto sa organic farming, lalo sa pagtatanim po ng dragon fruit, subscribe po yung YouTube channel namin. At huwag niyo pong kalimutan yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga latest videos po namin. Salamat po.